Bowler! Hoy, tarantado! Kunwaring lag ka pa ha, yung baril mo! Bowler versus Holy Father! Run, bitch, run! Takbo! Doki, doki, do! Wow! Wow, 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 wow! Wow, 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 wow! Wow, halimaw, wow! Pagod na si Bowler ah! Pagod na si Bowler! Pagod ka na? Come on, Bowler boy! Come on, Bowler! Come on, Bowler! Come on, Bowler! Tingin! Anak-anak po yung manoy! Come on, Bowler! Wala ko bala. Wala ko bala eh. Nakong sabi ka niya eh. Bala, kunin mo. Hanipin. Uy, bala man. Putok mo. Ako bala ko. Go, bola. Go, bola. Kaya pa, Bowler. Kaya pa. Wala man. Ayaw kung biyok-biyok na ayaw ko. May bala ni. Wala man ko bala. Ano mo makapalag? Okay, loot ka muna. Loot. Doon. Hanap po bala doon. Saan ang palya? You know? Loot ka muna doon. Reklamo na si Bowler, man. Ate bot, natatakot sa kanya. Palo si Bowler? Oo. Palong-palo man. Grabe tumutok. Halimaw. Tinatamaan pa rin ako kaya ginamitan ko ng supersonic speed. Si Remy, bakit? Anong gagawin ko kay Remy? Wala naman, bitawin na Remy. Uy, turtado ka. Hayop ka. Hayop ka. Darating ka sa comment section eh. Kanina ka ba? Nakarating ko lang. Hayop ka. Darating na sa comment section. Remy. Ano mabibitawan ka pa salita? 1v1 ko si Bowler, kati tumutok ang putik. Baka di mo si Bowler yan. Si Bowler nga eh, pag nagseryoso eh. Bowler, saan ka na? Napakasakit ni Bowler tumutok, guys. Yun na. Uy, huwag ka mamatay. Bowler! Hoy, tarantado! Kunwaring lag ka pa ha, yung baril mo!